Sumod to na yun ay mga kasiaw no. Pero wala pa yung gihapon ko nakamata kay dugay jud kayo kung mata. Ug karon mga kasiaw na ako diri sa The Prince Highway haring Kandanay. Ari una ko si Ma'am Saki V, ang female vlogger diri nga sikat sa mong probinsya. Kung naa ba, patsambar gyud mga kasiaw kung naa ba ni si Ma'am Saki diri. Karon nga pala mga kasiaw. Ang balay mga kasiyaw. Ako na po mga baserya. Doon sa kalero. Magkuyawan na po yung kitchen. Pabuto sa ito mga kasiyaw. Dito masa kanero may naman yung si Ma'am Saki wala yung lakaw ako lapit ra po ko kay ikan pus kapitol ako'y yasikaso paulit naman po ko lapit na ako sa kanangay kasi po ako na ito yung taba tulong pa siya tulong pa natulog pa rin siya sa akin mudo naman hindi maroon ting kalatulog ting malata na ko ukaw pa ukaw waring iyang pagkumangko ayan pagkumahan ko na nabutong sa nato kay nagkatulog pag biro ka sa lasing huwag sa bagong gising delikado tanay celebrity yan isulong ang celebrity isulong pong celebrity abot do ka celebrity yan sikat mong kunin siya kayo karo ako sa pabuto ni kaya siya kana ibalay ni siya yan ibalay ni Dankan ang gagaw niya taksa ito kung sa kibito tulog pa siya daw ko yung sarani dito sa ato may ay inhapit lagi ko dire gikan kong kapitol sak gikan kong kapitol kay naigihad to isugo po me hindi tsura ko na Tersa, kumusta? Guys, good morning. Bago pang kuan kamata. Unang hinay-hinay yung singgitan ato yung pagumangkon nga kuan. Pati kita mo ako hindi ko. Paim na kong tubig. Buhaw kayo. Magkasulod gyud ko aning balay ane. Para silang sake. Uni among pinlanggang vlogger diri sa isla, silang sakibe. Kasulod na gikuha nilang balay. Karon sulod ko kayo inom ko tubig, buhaw kayo. Mata sir, Okay na. dugay ko mata. Inom sa kong tubig kay buhaw. Ditso gini na kuan kaning wala ka pangandam ning tagbalay kay ditso ra man ning ako patsamba ra man kung naa. Natulog pa man din ay kaya. Bahate. Ako rin, abe. Dara.
Yung punta ko, kabar lahat sa isa. Hi guys, good morning! So, ito naman din ang oras ha? Nilas unsi na gudi ay. Sumod to na gudi ay mga kasiaw no, pero wala pa yung gyapon ko nakamata kay dugay jud kayo kung mamata. Dugay jud kayo kung mamata guys, so mawala ko kabalong alas 12 na daer na hapit. Kuha mo guys, Kung wagay ko kabalong kung sikat nga ka celebrity, dili na bumata ko sa'yo. Papuhay-puhay siya man na. Siya kami nabilin rin kitrabaho ng mama ng papa. Yang igagawa rin si Duncan. no. Dayon guys. Wa giduk-duk-duk-duk amo ang salamin og sliding ni in and di ko makamata bahati. Tulog kayo ko. Dugay mo ko nakatulog gabi eh. Wala na jogging. Oo, Walking unya. na ng kwan. Unya pang hapon. Itulog kayo kay ganan tapos gabi YouTube, lantog Netflix. So rasa din ang mga kaos ng mama ng papa mo. Akong nang bagong mata ha. Alas 8:30 na. Kaning purma sa dagway sa tao guys basta bagong mata. Usa mo ka gwapa. Nasa. Tinuod na guys. Just woke up like this. Matay yun. Di ka nung sa trabaho. Si Aw mo lang. Ihapit na lang mo. Kadaan yung ginagawa na. Di nagikumo. Text niya o mo. Tawag mo. Diretso yun. Naman ko kay... Kung mudritso basta na asya. Di naman kabaliban. Ultimatum. Stilan buhatan mo. Diretso na. Sus, napakunaw-naw. Murag wa pa kapahimutan eh. Atong pista sa mua. Dito si Turbiners tanan. Buwa ka dito. Kita na ako sa video. Invite ako sila. Naging still yung naig na si Ma'am Saki. Paps, ambot ka naman ato. Di ka siguro. Balikan ginako dito. Sila. Sa bitaog. Diyanan ako sila ng dispiras. Kaya pangalong pista. Gablag ko dito. Nagkaanak yun. Pero ang magulang rin ni Elmer. Pista man po Oh, dagwan. dito sa Liluan kay mamundi sa unong diyan do sa barangay hall dito na sila gikan. Mga busog na po. Gainom na naman si Luis Pierdo kalaban tong ulo adto lagi kay nang pilar nang Kainit ng gabi eh. Oh, ipukaw ko lang mo eh. Oo na. Gipukaw kay mamista. Di ipukaw lang mo eh. Yan ang kadlawon. Alas 12 na tulog. Itugaw-tugaw ko lang mo eh. Daluya itaon si Pierdo. Hindi ka naman to sa kuyang Ilmer God sila. So naman ni guys. Oh, kuha. Salamat kayo sa pagpukaw ha. Stilan mo no nilakaw. O karon mga kasiaw, katong mga subscriber nako no, wala pa pud ka subscribe ni Ma'am Sakibe. Please subscribe Sakibe o sa akong channel Probinsyanong Siaw. Shine. Hit the notification bell para updated mo sa mga video ko ni Ma'am Coming Saki, videos. o sa kuapon. Karon sir, wala gali ka ko upload. Mga April na kung balik upload. O wala na bitaw kuha nimo. Balik Last ko. ninyo tong kuan, ang katong gajaging ka. Balik ko upload. April 1 na. April 1 na ko balik upload guys. Stay tuned sa akong YouTube channel mo. Subscribe na mo. Oh, wala pa siya pamahaw guys, chocolate yang gipamahaw guys oh. Bar nuts. Muna yun. Kuhan. Karon guys, dili ko naman kung magadugay na ani guys kay kapapila yung trabaho mo guys. Natugaw itaon, natulog pa itaon pero sakto-sakto naging pangurasa lagi pukaw guys ito yung Saktong pagpukawa po ron. Kaya tigpalin ni Udto na. Hapit na tigpala ni Udto. Bunga ni pa ni Udto pamahawa ni Ma'am Saki. Ay isa. Dili kalas na. Og karon, ngayon ko ninyo nga tanang mga supporters nako palihog ko og suporta ni Ma'am Saki. Yeah. Dini naman kutob ni among content, pagbisita ra gini ang content kay kapag ko lain trabaho. Munang sa wala pa ka subscribe sa akong channel, please subscribe Probinsyanong Siaw, ang Sakibe, and hit the notification bell all para updated ka mo sa upcoming videos kay kani atong panaguban. Kung may kahumanan, kani atong panagtabi way katapusan. Ngayon ko kaninyong tanan, mayong adlaw. Daghang salamat. God bless you all.